Hey guys, sa mga nagamit ng bagong smartphone dyan, try nyo munang hintayin ng limang smartphone na to. Baka meron kang magustuhan dito. Unahin ko na dito sa pinakamura, si Infinix Hot 30i. Dating 5.5 guys ang SRP in Infinix Hot 12i na medyo hindi ko nagustuhan sa maraming dahilan. Hindi pa mali na nung presyo nitong Hot 30i, pero naka 8.1 to na siya na version. Naka dual camera na 50 megapixel na main camera. Naka 9.3 sa refresh rate na rin siya. Ang isa sa ayo ko dito guys kay Hot 30 is, naka G37 lang na processor. Dahil still guys mas malakas pa rin dito si Infinix Hot 10i compared dito sa may bagong Hot 30i ngayon sa in terms sa may performance sa may games. Pero hintayin pa rin natin guys. Paka sobrang mura din naman ng presyo niya. Sumunod guys itong si Realme C55. Dating 8.5 guys ang SRP ng Realme C35 sa may 4GB, 64GB na, na version. At 11,000 rupees guys ang presyo niya sa may India. At pagka-convert mo yan guys sa may pera natin, is magiging 7,250 pesos siya. At siguradong may tax pa yan. Kaya hindi malayong umabot din siya guys ng kulang 8,500. Meron din siyang 664 gig na version na 12,000 rupees naman yung presyo. 7,900 yun siya guys pagkakinonvert sa may pera natin. Wala pa yung tax dyan. At 14,000 rupees naman guys yung 8 month gig na version. Na magiging 9 naman guys sa may pera natin. Wala pa rin tax yan. Hindi ko alam kung 10% ng tax sa atin na madadagdag dyan. Pero yan na ang official SRP niya sa may India guys. Ang specs case ng Realme C55 is naka 6.7 inches siya na IPS LCD display. 9-3 sa refresh rate. Helio G88 processor. Naka dual camera siya na meron 64 megapixel na main camera. 8 megapixel na front selfie camera. Saka 5,000 mAh battery na meron 33 watts sa charger. Marami na upgrade dito sa Meril C55 million guys. I hope maging makatwiran lang ang presyo niya pagka nirelease na sa atin. Mga to itong si Tecno Spark 10 Pro guys. Official na siya guys sa Mi Tecno ngayon. Sa Mi Shopee sa kasamila Lazada. Pang guys wala pa siyang official price dito. 12.5 rupees guys ang presyo niya sa Mi India. Magiging ito siya guys pagka kinonvert sa may pera natin ng wala pang tax. Kaya hindi maging malayo na maging kulang 10k din ng SRP nito pagka official ng yung presyo niya. Ito guys yung specs niya. Tingnan nyo kung magiging worth it ba sa may kulang na 10K niya pag nagkataon. 6.8 inches siya na mayroong IPS LCD display. 9 thirds sa refresh rate. Full HD na resolution. Helio g din siya guys, katulad ng Realme C55. 50 megapixel na main camera. At 32 megapixel din sa front selfie camera. 5000 image battery siya guys, na mayroong 18W sa charger. Side mounted fingerprint siya. At tak NFC na rin siya guys na hindi mo naman magagamit dito sa atin. At naka 8256 na version siya guys. Mukhang dinadaan nila sa matataas na storage sa karam ngayon. Kaso bitin naman sa may processor. Kayo na humus ka guys. Kung sulit ba yan sa may ganyang presyo. Para sa may ganyang specs. Dito naman tayo guys sa medyo malakas lakas. Kay Infinix Note 12 Pro 2023 Edition. Na naka G99 na nga. 11k guys ang kanyang official SRP. Para sa may 8256 na version. At tung isang araw lang guys is siya sa may Lazada. Nang 10k lang kaya nag-order na rin ako agad. Gagawa ko ng review na yan at comparison sa ibang mga smartphone pa. Kaya make sure to subscribe. At last case ang pinakamalakas sa ating list is itong si Redmi Note 12 Turbo Edition. Tayo naka brand new processor siya guys. Mas Snapdragon 7 Plus Gen 2. Mas malaki siya guys kung sa may processor ng Poco F3 na mayroong Snapdragon 870. I hope lang din guys is hindi siya tataas sa may 20k na SRP. Dahil magandang kalaban niya ng Poco X4 GT. At isa pang balita guys, isang magiging Poco F5 ngayon, isa tong si Redmi Note 12 Turbo Edition. irerebranded lang siya guys si Poco. Dagdag ko na rin pala guys, sobrang nagsay si Tecno Camo 19 na may 10 na SRP. Di naging 6,990 na lang guys yung presyo niya sa may Lazada. Maybe dahil yan sa may paparating na Tecno Spark 10 Pro. Pero para sa akin guys, mukhang mas maganda pa rin yan si Camo 19. Compare nga sa may 10 Pro. Itura pa lang guys si sobrang ganda ng Camo 19 para sa akin. Alin dyan guys ang aabangan mo? Let me know in the comment section. Para sa akin si Redmi Note 12 guys, ang aabangan ko dyan dahil nga bago yung kanyang processor. And that's it guys. Thank you for watching.